abangan mamaya. Yun, yung may-ari. Excited! See you there! Yan, so let's go! Yan, see you there! Oh, saan ba tayo papunta ngayon? Sa Ford Casa! Kaya abangan natin. Let's all witness the brand new sports car ni Coach Marjon. See you there! Bye! Hi everyone! We're here already and sa Ford. Yes! Yan, na Ford Bohol na. Jun! Grabe guys! Noon, Dreambird lang po ito. Yes. Nagpa-picture lang din Tigpa-picture dati, lang di ba? dati. Ng mga Ngayon! Mustang. Ngayon talaga. Ikaw na talaga! Yes! Tayo talaga yung magdadrive sa sarili nating Wow, monobela. grabe. Kaya wag kang papayag na yung ibang tao yung mag-drive sa sariling monobela mo. Kasi dito po, as long as nandito ka sa Easy Explosion Worldwide, tuloy-tuloy ka lang, mangyayari at mangyayari talaga. Yes! Grabe, excited ako sa iyo, Jun! You're the Grabe, next! Yan, sila, pasok kayo! In 3, 2, 1. Opening a new year with a gratitude because this success is your success. Mga ma'am and sir, eto na po tayo when vision turns into reality. Dati po, pangarap na natin. Dati po, Dreambird lang din natin. Dati po, tigpa-picture din tayo ng sports car. But ngayon po talaga, as long as nandito ka sa Easy Explosion Worldwide, posible at mangyayari talaga. Mga ma'am and sir, buti na lang talaga, nagtuloy-tuloy tayo. Buti na lang talaga, trinayin natin yung opportunity na ito. Buti na lang, sineryoso natin yung opportunity. At ngayon po, nandito na, yung Ford Mustang 5.0 V8 top of the line 2023 model. Of Easy Explosion Worldwide. Kaya sa mga students out there, na mga students like us, grabe, be part and be the next. Kasi kung nakaya namin ng mga kabataan na ginawa tong hypersonic digital system of Explosion Worldwide, for sure, kayang-kaya mo din tong gawin. Kasi sa mga students, ay yung pinaka-ultimate goal ng ating team para sa mga students is to maka-give back, makes our parents proud and maka-give back sa parents at our very young age. And of course, hindi pa nakagraduate pero financially free na and stable. Yan. And of course, mga empleyado na nakikinig ngayon na pwede mo tong gawin part-time kasi yung ultimate goal para sa mga empleyado is to retire young, healthy, and wealthy. And of course, sa mga OFWs dyan, ang ultimate goal para sa mga OFWs ng aming team po ay for you to, mga OFW go home for good project. And of course, sa mga professionals na nakikinig ngayon, lamang na lamang kayo kasi kaysa na sa aming mga estudyante, kung nakaya namin mga students sa kumita ng ganito kalaki, for sure, kayang-kaya din sa mga professionals. Kasi good news po, under our Team Explosion Worldwide, sobrang dami na po ang kumikita part-time na ginagawa, ang Explosion Worldwide. Be part and be the next. Imagine, 21 years old, first car, sports car na Ford Mustang 5.0 V8 po, 2023, top of the line model. Ganito kaganda, ganito ka-effective ang system ng Easy Explosion Worldwide. HDS! Be the next!